Huwag kang magmamahal ng pangit. Hindi porkit pangit, hindi ka na kayang ipagpalit. Pinagpalit pero di yan masakit. Iyo, tama yan. Dai ka mo magpadangat ng pangit. Pero dai ka mo magpadangat ng dakula ang mata. Kaang gusto lang kayo sa tuyang mga lalaki. Dakula ang daradara. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun. Huwag kang magmamahal ng pangit. Sila na nga ng laloko, sila pa galit na galit. Ate mo, ang pangit mo naman. Ha? Kami? Manluloko? Galit na galit? Iyo, tama ka. Galit na galit. Pero dai ka maghadit. Pag abot sa imo, dai ta kayang ipagpalit. Unang araw pa Huwag kang magmamahal ng pangit. Kasi kahit pangit, maloloko. Kung magpapaloko ka, dun na sa gwapo! Nganong gwapo ko, nganong gwapo. Iyo baga, gwapo man lang baga talaga ang gusto nindo. Pero iniyo ang tatandaan nindo. Kapag niloko ka mukhang gwapo, dahil nindo kami dami makakanos pero seryoso. Ayaw kitang bilitin kung di ka manda. Sa susunod na lang. Huwag kang magmamahal ng pangit. Kasi hindi ka niya kayang dalhin sa langit. Sige, panagpo, baka di kayo na-inform. Dai ka magpapartarang basang-basang. Kaya takandarahon sa langit. Basta kaya mo kong ibahan. Duman sa papatantan. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. Wanna know me. Pangit man sila sa iyong paningin, huwag kang mag-alay. Hindi sila nagsisinungaling. Ewan ko kung paano ko bibit-bitin yung pagtingin. Pangit man sila sa aking paningin. Pangit ka din. Ewan ko kung paano ko bibit-bitin. Huwag kang magmamahal ng pangit. Dahil kung sino pa pangit, siya pa malakas manlait. Huwag ka magmahal ng pangit. Kasi akanusong kagaro ka tinapagaro ko doon na mulag.